Nakakauhaw talaga. Nakakauhaw talaga tong drive na to. At nagdala ako ng ano eh, ng may inom eh. Hindi pa yata baptized ko sa Apote. Nagtugupit sila dun ah. May murang palabok dito eh. Dun dati 20 pesos, magkano na kaya ngayon? Pero marami service nila. Fresh na dito ah. Ingredients sa ulam. Pagalan natin baka matalsikan si Kuya. Kasi next stop ko change oil, pang change oil. So dyan to SMB. Lobo yung ano nyo Apote. Anong oras? Wala nga 35 minutes na lumipas. Final destination. Iwas sa mga truck na ganyan kalutaki. Okay. Itong truck yung makaliko. Yan nakikita nyo yung ano establishment sa kampong yan. Pet shop yan dati. Yan. Kuya
side si kuya. Pwede ba yun? Okay, so bili muna tayong oil. Oil.